Hello, good afternoon guys. Dahil nga snowy day ngayon at hindi kami makalabas, dito na lang kami magluluto sa bahay na samgyeopsal. Ayan. Meron tayo dito, walang pa nang tawag dito pero baboy to eh. Baboy. Tapos meron din tayo dito na may nipis yung hiwa niya. Yan. Na lang kasi gustong kumain ng mga kids ng ihaw-ihaw pero hindi naman tayo makalabas kasi nga masyadong paano yung panahon na yan. Oh, makikita nyo guys, oh, grabe, napakalakas ng snow. Ito nga pala to sa kitchen. Ayan, hala, grabe, di ba? So masarap kumain ng samgyeopsal ngayon. Habang nag-i-snow sa aking bintana, ako ay magluluto muna. Yan na, guys. Meron akong oven, pero mas prefer ko na dito na lang lutuin sa pan or sa fry pan kasi nga para mabantayan ko maigi. Depende na yan sa inyo kung anong gusto nyong luto kasi ayoko nung masyadong nasunog yung ano. Hinaan lang natin ang apoy. Grabe talaga yung snow ngayon. Bukod dyan, malakas talaga yung hangin niya guys. Kaya ayun. Para muna natin yung window. Yan. Buti na lang. At meron, stuck ako sa rep na mga ganito kasi yung mga anak ko kahapon pa ako pinukulit na mag-iyaw-iyaw daw kami ang lakas ng snow. Yan, oh. Tingnan yung gawa nila ngayon. Hapon lang sila nanonood ng TV. Pero nagugutom pa din. Kaya buti nga at meron tayong ganito. Wala lang tayong sangsu o yung mga lettuce. Pero gawa natin ang paraan. Kasi meron akong kimchi. Meron akong kimchi, so manghang to. Ugasan ko lang siya tapos isasama ko sa pagprito para makain ng mga kids. Kaya kayo guys, huwag niyo basta-basta itapon yung mga yung kumbaga umasim na kimchi nyo o yung medyo naluma na. Kasi pwede pa rin siya magamit sa samgyeopsal o kaya sa sabaw. Yan. Ito, meron din ako dito na nakita sa rep na meron pala akong pengi posot na sinatawag. Paborito nila to. So, ihahalo ko dito. Yan. Ang bango niyo guys. Ang bango. Nakakagutom na. Kung mapapansin nyo, meron siyang mga oil dito. So, ang gagawin ko lang dyan mamaya, pupunasan natin ng paper towel para masipsipin yan. Kasi, hindi rin naman healthy yung maraming oil na makain tayo. O pwede nyo siyang ahunin muna tapos tanggalin yung oil. Yan, ang bango. Nakakagutom guys. Sorry sa mga maglalaway dyan. Kain tayo ng lunch pala. Ang bango-bango. Guys, nakaluto na tayo ng baboy. Yan. Tapos meron ako nilagay na posot o yung mushroom. Yung posot. Tapos ito yung kimchi. Nugasan ko na siya. Kaya nakita nyo medyo maputla. Pero masarap pa din yan, promise. Nugasan ko kasi, syempre, pag sobrang hanghang, hindi makakain yung mga kids. Saka maasim din siya kasi. 좋은 냄새요. 엄마 좋은 냄새 나요. 좋은 냄새 나지. 봐봐. Look here. You want this? Masaya sila pag ganito ang ulam. Yan. Right back. Ay, ito. Ang bango niya. Ito yung tinatawag na pukong kimchi or fried kimchi dito. Masarap to guys. Lalong-lalo na sa mga kids. Gusto nila ito. Yan, luto na. Bango, gutom na ako. Yan. Isalin ko siya sa Tupperware kasi marami to.
para kahit hindi maubos, pwede pa siyang makain sa mga susunod na araw. Look guys, kung talagang maamoy nyo lang to, napakabango. Inaluan ko siya ng konting baboy, yung may taba-taba, para masarap. Ito palang kimchi guys, ulam na. Yummy. Kimchi yummy. Kimchi out. Nagugutom ako ba nagluluto? Oh, diba? Diba? Ang sarap niyan guys. Ayan guys. Tapos na ako dun sa baboy. So dito naman tayo sa baka. Manipis lang to, so kailangan lang ng konting init. Hot cook siya kumbaga. Madali lang tomato. Tignan nyo oh. Tignan nyo yan. Medyo kumulubot na siya. Kanina malaki siya oh. Diba? Diba? Luto na agad. So, parang padadaanin lang to sa init at maluluto na siya. Kuha pa ako. Dapat mabilis balik ka rin eh. Yung, parang ito rin yung mga ginagamit sa shabu-shabu na karne. Pero ito yung, ano to, Korean beef. Hindi siya yung ano, yung sweet. Kaya masarap talaga siya kahit hot-cook lang. Mapulang-mapula. Oh. Bagong katay talaga. Kaya pulang-pula siya. So, yan. Tuwang-tuwa na naman ang mga kids nito. Ito. Pagkain namin. 저 한 번만 Lunch. 먹어봐도 돼요? Kahit na ano lang nandun sa rep ko, pinagsama-sama ko na. 짤. Kunan mo. Asa? delicious. Delicious. 아니 진짜 맛있어. Delicious? Okay. Yan. Naka-prepare na rin ng lunch. Happy eating tayo! Wow!